Kimchi Chino! Opa. At sa panahon na kung saan karamihan ng tao ay magagaling sa umpisa, dapat ikaw ay mag-ingat, 'di ba? Sa panahon ngayon, dapat ikaw ay mapanuri, mapagmatsyag at matanglawin. Uy, totoo yun na dapat lahat ng kilos ng kadate mo, kalandian mo o kahit jowa, kahit nga asawa dapat ina-analyze mo. 'Di ba? Hindi matatapos doon ang pag-oobserba. Marami ngayon alam nilang may itsura sila kaya sinasamantala nila ang karupukan mo. Oo. 'Di ba? Oo, ikaw na color blind sa watawat. Ang hilig mo sa red flag. Uy! Mahal. Anyo sa'yo. Ako na naman to, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to, mahal. Walang iba, si DJ Kim Chino at makakasama mo ko ngayong gabi. 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. Pero aminin mo, mahal, no, minsan kapag nakadate mo yung tao, para bang puro positive na lang ang nakikita mo sa kanya. Lalo na pasok sa standards mo, 'di ba? Yung itsura. Alam mo nga ang sarap niya. Ang sarap-sarap niyang kasama. Iba yun. Pero alam mo, kagaya ng sabi ko, wag kang papalin lang sa itsura. 'Di ba? Kasi minsan naisasantabi natin yung mga red flags na dapat hindi ka color blind. Kasi laging aabusuhin ka kapag nagkataon na sinantabi mo ito. Oo, totoo, alam ko yan. Alam ko yan kasi dati akong color blind sa watawat. Ayan din yung dahilan kung bakit ka laging iniiwan, sinasaktan, pinagpapalit kasi sinasantabi mo yung mga early red flags ng mga nakakadate mo at kalandian. Kaya tonight, mahal, sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. I-share ko sa iyo ang 3 red flags sa first date. Eto na, mahal. Una, red flag yan kapag all about themselves. Ayan yung sinasabi kong narcissistic, yung spotlight gusto sa kanya. Imaginein mo, mahala, ito, buong date nyo tungkol sa kanya yung topic. 'Di ba? Yung linyahan na talaga nga namang naririnig mo, ako nga ganito, ako nga mayaman. Wow. Ano na, mahirap yun yung dating kayo pero yung spotlight kanya lang. Lagi nyo tatandaan, mahal, ang dating should be getting to know each other. So give every one of us, every one of us, hindi, bigyan ng isa't isa ng airtime para magpakilala, para mag-share. Hindi yung isang tao lang ang topic, isang tao lang ang speaker. So imaginein mo, first date pa lang, ganyan na yung setup nyo, ay talaga nga naman kawawa ka kinalaunan. 'Di ba? Overview na 'yan Overview na 'yan ng toxic relationship na pag pinatagal mo, magiging cycle na sila lagi ang tama, sila lagi ang kawawa, sila lagi ang mali o kulang. Ang masama, baka maniwala ka at talaga nga namang mag-gaslight ka pa. 'Di ba? Kaya mahalaga talaga na hanggat first date pa lang, wala pang feelings, nalalaman mo na yung mga red flag na to. Katulad ng sinabi kong gusto nila sila lang ang atensyon, self-centered, narcissistic, maling tao yan. Ang gigigil ako, parang yung ex ko. Huy! Anyway, nagre-relapse na po si Kim Chino kasi umulan Anyway, mahal, isa pa lang yan sa red flag na talaga nga namang na-experience si Kim Chino dahil sa ex niya. Meron pa akong 2 dito. Concern ako sa'yo, mahal. Kaya wag mong ililipat ang radyo. Ako bahala sa'yo. Ako bahala sa tugtugan. Ako balala. Ako bahala sa kwentuhan. Kaya mahala, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!